nga. Uy, medyo mabigit siya talaga mo. Pero masaya. Kasi pag natutunan mo. Ay. Wala, ang itim na nila yan. Init naman. Baton, nagbaton ka ba? Wala namang baton. Wala namang baton sa ano. Hindi, sa RJL pa. Pero hindi kasi talaga. Kaya naman. Ito yung mga bata, oh. Alam mo daw kayo masyadong malayo dun sa mga bata. Konti lang. Hola! Ang layo nyo dito, oh. Ay, grabe. Bilis. Dito lang. Mars! Oy! Mag-fiesta! Magic.
Ha! Saan jawa mo? Pasok. Yes, Band, Dasmariñas. Color blue. Makasaling kayo ha. Ganda naman ang smile ng mga yan. Di bale, edit naman nila kayo. Ano ba yung sarka ba? Yung kanina? Wala pa ako yung tao. Ward. Sir kaya? Marami pati. Ang laki oh. Ang laki ng ano.
Sunburn. Sunburn. Parehas kami na uniform. Ito lang init. Oo, okay lang.